what's up guys? Ito ngayon yung ibablog ko ngayon tungkol sa mga maintenance sa pagbabike. So, ito kung nakikita nyo itong upuan na to, nakadiretso siya. At pagka palagi nyo ito check before tsaka after ride, check nyo to, ito. Nakadiretso dapat yung saddle nyo dito. Yan. Dapat siya nakadiretso. Tignan nyo. Kasi pag paling yan, mahirapan kayo mag-ride. So, another tip guys, di ba kapag hindi tayo nagbabikes, ganito itsura ng RD. Yan, nakadiretso siya. Guys, lipat natin yung sa FD from 3 papunta doon sa smallest. So, ayan guys, ayan ang itsura ng RD kapag hindi nyo gagamitin yung bike nyo, especially kung maulan. Kung nakikita nyo guys, ayan o, nakapahinga siya. Kasi pagka hindi siya kung nakapunta siya sa pangalawa o sa iba dun sa likod, na sprocket, nakadiretso yan. Ito, nakares. Ayan o, nakita nyo guys. Nakakurba siya. So ayan na, sa pinakamaliit. Tapos sa unahan, dyan din sa pinakamaliit. Dyan nyo palagi liligay yung settings nyo. Pagka hindi nyo gagamitin na matagal yung bike. So guys, bago akong pumadyak, so chinecheck ko muna tong tire pressure ng gulong. So ang sabi dito sa gulong, 35 to 65 PSI. So pagka nagkakasakaw niya, minsan kasi depende yan sa weight. Kung mas mabigat, hanggang 50 siguro. Pero kung magaan ka, 35 to 40 PSI, okay na yun. So ayan guys, kung ilan ang PSI, pumbahan natin. So okay na siya sa 40, para sa akin ng 40 PSI. Kapag mas mabigat ka, kailangan nasa 50 PSI. Okay na siya sa 40. So ito guys, bago din tayo mag-ride, tsaka after, chine-check ko to. Minsan once a week, once a month. Minsan naubos din tong hangin dito. So tanggalin natin. 100 to 120. Kapag mabigat ka, 120. Depende sa iyo kung gusto mo na mas malambot, nasa 80 hanggang 100. Ako, ang kinasa ko lang 80. Ito, make sure na nakasaradong mabuti. Kung gusto niyo bawasan, pindutin nyo to. Yan nyo, pag pinindot natin. Bumababa siya guys. So ayan na guys, after natin bombahan, make sure na ito sarado, masikip. Baka kasi malaglag yan. So kung nakikita nyo guys, ang sukat ng port is 120 mm. Nakikita nyo, 80 yung una, 80 mm lang yung taas. Ngayon, ito 120. So doon kayo magbabase kung gaano kahaba yung sa front fork nyo. Check natin yung hangin. Ayan guys, sigipan nyo mabuti para walang mag-leak na hangin. So kung nakikita nyo guys, 50. Ayan, kulang 50 PSI. So sa weight ko, 50 to 70. Yun ang bagay. Kung gusto nyo naman about 50 hanggang 70. Kung mas mabigat ka, 50 to 85. So, ang nilagay natin na pressure guys, 60. Sarado na natin. Ito, make sure na masikip pa. Baka malaglag yan guys. Mahirap bumili ng niyan. Kapalit. So guys, itong position na to is naka-open yan. Pag tinurn mo yan sa papunta ng kanan, nakalock yan. Ayan o. Ayan yung ginagamit ito. Pag nakaganyan, nakalakya, ayan yung ginagamit karaniwan. Pag guys, pag uphill, para hindi masyadong gumagalaw, hindi siya nagbabounce kapag ka-uphill. Ako guys, ginagawa ko, ito. Ayan, palagi lang siya sa open, kahit mag-uphill ako, mag-downhill. Kasi minsan yung iba, pag ito naka-position dun sa kabila, nakalock, ayan,
Minsan nakakalimutan na pag downhill sila, pababa na, nakakalimutan na nakalock. So hindi mo masyado magpi-play. Dapat yan, naka-open. Yan. Ako, hindi ko na nilalock para in case na makalimutan ko, naka-open pa rin siya. Ganon din dito sa front fork. Ayan guys. Ayan, naka-open yan. Play natin ha, para makita nyo. Nagalaw siya. So guys, lock natin ha. Naka-lock. Nakita nyo guys. Ayan o. Halos hindi gumagalaw. So ayan guys, ang palagi ko chine-check bago ako mag-ride tsaka after. Itong sa lock sa front fork, palagi naka-open. Pati sa dito sa likod, yung shock. Palagi niya naka-open. Huwag nyo ang kakalimutan na naka-lock yan kasi hindi niya masyado maglalaro. Matagtag yun. Tsaka, case, yan, pwedeng makasira yan. Para mag-leak yan ng langis. Mahal pa naman ang maintenance ng ng PAX. Dadalhin nyo yan sa Makati. Sila lang ang nag-repair niyan. So, dito naman sa Epicon, 2013 ko ata ito nabili. Ngayon, 2021 na so far. Okay pa naman siya eh. Di pa ako nagpaparepair, di pa rin ito nabubuksan. Okay naman siya, matibay pa rin hanggang ngayon. So guys, kung maglalangis kayo ng kadena, punasan nyo ng punasan. Kasi kapag may langis yan, ginamit nyo, baka dumikit dyan yung buhangin, yung putik, every time na gagamitin nyo. Didikit din dito yan, tsaka dito. Yan, yung sa pulley na yan. Dito sa kabilang pulley. So, pag naglangis kayo ng chain, punasan nyo ng punasan. Tapos isa din chine-check ko guys, itong gulong. Ayan, nakikita nyo guys. Kung di ako nagkamali, 2014 ko to binili sa Quiapo. So ayan, nakita nyo yung gulong. Almost magsi 7 years na. Sulit na yan. Eh ngayon, ang mahal na guys ng gulong. Ang bili ko lang ata dito, alam ko 1,000 isa ngayon. Alam ko nasa 2,000 plus na isang peraso yun ha. So sobrang mahal na ngayon. Pero ayan, sinusulit ko pa rin oh. So guys, ito yung isang gulong ng, ito medyo bago to. Kung nakikita nyo, ayan oh. Alam ko kasabay ito noon nung binili ko 2014. Ito halos hindi to masyado nagagamit. So ayan. Ayan yung kumpara noon tsaka yung sa gulong na to. Tignan nyo. Dapat ganyan yun sa akin talaga, sulit na yun. Siguro tatagal pa rin naman yun ng 1 taon siguro bago ko palitan. Sa mga naka-quick release, make sure na palagi ito naka-lock tsaka yung kabila. Yan. Bago kayo mag-ride tsaka after nyo mag-ride, palagi yung check yan kasi andyan ang buhay nyo. Kasi pag oras na lumuwang yan, pwedeng matanggal ang gulong. So ganito din sa likod, palagi yung check to kung quick release kayo. May tendency kasi na matanggal yung gulong nyo pagka ito maluwang. Ayan guys, kung nakikita nyo yung rotor tsaka dun sa disc brake, meron siyang gap na konti. Nakadikit siya sa isang side pero sa isang side hindi. Para medyo maganda yung ikot niya. Ako narinig nyo guys, medyo maingay siya. Tunog mayaman.